Connecting! Oh my God! Hello. Tawan-tawa. Ba't ka tawan-tawa? Ba't ka sumali dito? Bawal? Hindi naman. Ay. Marunong ka pala nito. Mas marunong ka pa kaysa sa akin. Marami kang hindi alam sa akin. Wow! Tulad lang. Dali para malaman na nila lahat. Tulad ng... Ano ko sasabihin? Close pa tayo? Tayo close. Ganito pala to. Okay din ha. Hi ka naman sa kanila. Hi. Hi. Hello. Dali ka na naman. Hello. Hi. Ha? Hi. Saan ka? Cebu ka, no? Oo. Layo mo. Hmm. Pero tayo close tayo. Kahit sabi mo hindi. Tanungin mo ako. Tanungin mo ako ng tungkol sa'yo. Anong tatanong mo? Kahit ano. Para lang patunayan kung close tayo. Kahit ano. Mga, ano na lang. Favorite color mo. Ha? Favorite color? Ano to? Slam book? Ganun? Dali mo. Tanungin mo na lang. Dali. Anong favorite color ko? Wala. Wala kang favorite color. Galing. Galing ah. See? Okay. Ulam. Anong favorite ulam ko? Ulam. Kilawing puso. Ano, tama. Tama ako, no? Tama. Kilawing puso ng mga ex ko. Hindi ko kaya. Uy! Pero tama. Sumobra lang. Kulang lang. Hindi ka talaga sa puso. Yeah. Yari. Ano pa? Sige pa. Ito. Ano Anong favorite movie ko na ginawa ko? Kasama ako? Hindi. Sige, yung kasama ko muna. My first romance. Ang galing mo talaga. Sobrang galing mo. Dahil. Wala, ano tayo dun eh. Raw, inosente, ganun. Bagets. Okay. Diba? Pero ang totoo niyan dahil kay Mitch Dulce. Akala ko dahil kay Heart. Charot. Yung hindi ka kasama. Honor thy father. Ay, hindi. Hele. Hele, no? Dahil? Kasi pinaglaban mo yun? Yung honor, pinaglaban ko talaga yun. Pero yung hele, kasi parang yun talaga yung sumampal sa akin. Parang pakiramdam ko parang bago sa akin ulit yung ginagawa ko. Diba? Diba? Alam ko. Close tayo. Pero tama ka, galing mo. Those two, talagang unforgettable. Diba? Alam ko lahat eh. Tanungin mo na rin kaya ako kung sino yung first love mo. Gusto mo? Tayong dalawa lang naman nag-uusap dito. Hindi na, wag na. Okay na yun. Sige na. Hindi. Ano na lang, ito. Great love mo. Wag na nga. Wow! Wag na, naniniwala na. Close na nga. Close tayo. Sobrang close na. Wow, biglang ang bilis na convince ah. Sige, hindi. Ito na lang. Para kasi, alam ko, lagi natin pinag-uusapan yan. Kailan ako pinakamasaya? Kapag kasama mo si Elias. Kailan ako pinakamalungkot? 5. Uy! Teka lang, may countdown. Uy! Teka. 3. Teka. 2. 1.
One. Pag mag-isa ka. Pag mag-isa ako. Oo. Oh, galing ko. Close na mag-isa. close talaga tayo. Huwag ka. Ikaw, mag-isa ka dyan? Kasama ko sila Gemma. Hindi naman ako mag-isa. Pero kanina pa ako mag-isa nagre-request sa mga gusto kong makausap. Ayun lang akong kausap. Ikaw? No. Parang mag-isa ako ngayon eh. Wala kang kasama? Wala sa anak mo? Nandito. Pati si Ate Sol nandito. Sa baba. Hindi ka naman pala mag-isa. May kasama ka naman. Hindi ako mag-isa. Pero parang mag-isa. Alam mo yun, parang alam ko nakakausap kita. Minsan nakakausap ko rin sina Jobert, mga kaibigan ko. Pero iba pa rin eh. Parang may pag-iisa pa rin eh. Alam mo yun. Parang ito yata yung pinakamalungkot na uri ng pag-iisa. Yung tipong napapalibutan ka naman ng ibang tao. Pero hindi mo lang alam, hindi mo lang masabi kung saan ang gagaling yung pakiramdam na nagsasabing mag-isa ka pa rin. Yung alam mong dapat masaya ka. Kasi okay ka naman, maswerte ka. May bahay ka. Nakakain ka ng higit sa dapat sa isang araw dahil kahit nasa lockdown ka. Nakapag-internet ka. So, di ba dapat masaya ka na? Dapat papasalamat ka na lang. Natututo kang makontento kung meron ka, kung nasan ka. Kasi, pucha, yung iba nga, wala na makain eh. Yung iba, namamatay na. Tapos, ako, okay naman. Maswerte nga. Pero hindi ko na talaga masabi kung saan gagaling yung bakit may ganito kang nararamdaman. Sama eh, no? Parang sarili ko lang iniisip ko eh. No? Hindi naman. Pero try mo pa rin maging masaya kahit na para kay Elias lang. Diba? Mas totoo lang. Nalulungkot ako para sa ano. Actually, hindi lungkot eh. Mas takot. Natatakot ako para kay Elias. Ba't naman takot? Natatakot ako kung paano ko siya palalakihin sa ganitong mundo. Natatakot ako na dito ko siya palalakihin sa ganitong estado ng mundo. Iba na yung mundong ginagalawan natin, hindi. Ibang-iba na. Nakatakot eh. Bilis nang mamatay ngayon. Bilis nang pumatay. Kaya iniisip ko, matatawag ba talaga nating maswerte yung mga sarili natin habang yung iba na yung hindi maswerte, nababaril lang ng ganun-ganun lang sa kalye. Namamatay na lang ng walang kalaban-laban dahil sa sakit. Parang ako nahihirapan akong sabihin swerte ako. Nakakahiya. Nakakahiya na maswerte ka. Wala anong magawa. Ano ka ba? Alam, feeling mo lang wala kang magagawa. Pero sa totoo lang, marami tayong pwedeng gawin. Tayong mga maswerte. Alam mo, yun din ang tanong ko eh. Maswerte ba talaga tayo? Diba? Iisang mundo lang tayo eh. Iisang bansa lang tayo. Kung ano yung nangyayari
sa kanila, nangyayari rin sa atin, nangyayari rin sa anak ko. Diba? Ako, wala akong choice. Kasi, dito ko kailangan palakihin ang anak ko sa ganitong estado ng mundo, sa ganitong klase ng mundo. Hindi ko alam kung maswerte pa rin yung tawag doon. Maswerte. Swerte nga. I mean, doon nag-uumpisa yun eh, kapag alam mo na privileged ka. Pero yung question is, what do you do with that privilege? Diba? Kumusta yung yung huling... Aga lang? Nasa mid ako, may nakaalala. Kumusta yung huling relief ops niyo? Okay naman. Okay naman. Actually, ang dami nagdo-donate, nakakatuwa. Ang daming gustong magbigay para matulungan yung mga wala. Tapos, yun naman yung importante, di ba? Yung, kung may sobra ka, willing kang magbigay para dun sa kulang. Hindi napapagod. What do you mean? Hindi kasi ilang linggo yun ang ginagawa yan, di ba? Parang magluluto, magpapak, magbibigay, magpapakain, tapos sa susunod uli, magluluto, magpapak, magbibigay, magpapakain. Hindi naman. Actually, hindi. Totoo. Parang hindi mo nararamdaman yung pagod. Hindi, ito walang etchos. Totoo. Kanina lang, nagluto ako ng bagoong rice. Sinare ko nga yung recipe. hindi mo napipili. Ewan ko yung kapag, syempre may volunteers kami, sila yung nagdadala ng donation. Kapag nakakatanggap ako ng videos or pictures na makikita mo yung mga recipients, yung ganda ng ngiti, yung iba yung pasasalamat. Akala mo naman, bakit lupa na yung binigay namin, o kaya pang 1 month o pang 1 year yung binigay namin. Sa totoo lang naman, isang meal lang or isang bag ng relief foods. Pero grabe, iba yung pasasalamat nila. Pero, May, paano pag pag wala na sila sa schedule nyo? Paano pag wala nang ibang nakaschedule sa kanila? May magpo-provide. I mean, tutulong kami hanggat kaya namin tumulong. Siyempre. Lalo pag hindi nila kaya. May magpo-provide nga. Hindi man kami, may magpo-provide. Sino? Are you questioning my optimism? Tinatanong ko lang kung sino Hindi ko alam. magpo-provide. Hindi ko alam. Okay. Ano yan? Ano, hindi ko alam. Tumutulong lang naman ako. Ano yun? You know what? Okay, please don't get me wrong. Yung ginagawa nyo, yung selflessness nyo na yan, yung appreciation ko dyan is beyond words. Maniwala ka. Pero hindi lang mawala sa isip ko yung posibleng false hopes na kalakip ng mga pagkain binibigay nyo. Grabe. Kasi, babe, hindi naman siya sustainable eh. Wow. Diba? So, maiiwan yung tao na umaasa na bukas may magluluto, Okay. magpapak, magbibigay, magpapakain. O tapos, Pero ang tanong nga, paano kung wala? ano yun? Parang ako na yung tumutulong, ako pa yung nakakasama. Ganon. Hindi ko sinasabing masamang tumulong. Oh. Pero yun nga yung pinupunto parang ko eh. ganon kasi Yun yung pinupunto ko. sinasabi mo. Ang sinasabi ko lang, dapat tulong lang siya. Di ba? Oh. Yun nga yung point eh, tulong lang dapat. Dagdag. Oh. Kasi dapat may ibang bahala dyan. Di ba? Hindi naman pwedeng aasa na lang lagi sa kabutihan ng kapwa. Di ba? Dapat meron na nanggagaling sa taas, sa kinauukulan. Kaya nga, yun yung sinasabi ko, Idan. Habang wala pa, habang naghihintay, tumulong na yung pwedeng tumulong. Yun nga. Ilang linggo na kasi, di ba? Parang
Parang sobrang tagal na nag-iintay, Bea. Ganyan ka naka-pessimistic? Totoo? Ganyan ka na? I'm just trying to manage my optimism. Hindi, totoo naman. Tama ka naman. O, isang lang yung binibigay namin. It may not matter to you, but I assure you, it matters to that person na naitawid namin yung gutom kahit isang araw lang. Yun yung nakakalungkot. Yung gutom kasi, Bea, kayang mapunan eh. Diba? Pag gutom, pagkain nakakaalis na eh. Pag uhaw, tubig. Diba? Kaya lang, paano pag hindi na lang gutom? Paano pag takot na? Paano pag malungkot na? Paano pag galit na? Diba, yung mga yan, hindi kayang tanggalin ng pagkain. Diba? Hindi kayang tanggalin ng tubig, ng relief ox. Lagpas na yan sa physical eh. Paano pagka yung loob na yun nagugutom? Paano pag kaluluwa na yung walang-wala na? Diba? Yun, nakakatakot. Gutom na nga ang tiyan, gutom pa, pati kaluluwa. Kaya nga, huwag nang paabutin doon. Diba? Pero paano nga? Ha? Ang daling sabihin yan eh. Tayo okay tayo. Di ba? Eh, yung iba, paano sila? Sana may taong kayang sumagot ng tanong. Okay lang. Hindi naman tayo dapat ang sumasagot niyan. Nag-away ba tayo? Ha? O A. Ang hilig mong maglagay ng label sa lahat ng... Hindi, parang nag-away tayo. Nag-away ba tayo? Hindi tayo nag-aaway, nagdi-discussion lang. Diskusyon kanina, parang galit ka na. Yung boses mapataas na eh. Nagsalita, hindi nagtaas ng boses. Hoy, nauna ka. Kaya ako kakairita. Alam mo, pag 18 years na kayong magkakilala, kahit mag-discussion kayo ng mataas ang boses or hindi, parang tingin ko, okay lang naman siguro yun. Magkakilala. Ano gusto mo? O magkaibigan. Kaibigan. Ano gusto mo? Magkaibigan? Grabe, kaibigan 13 years old pa lang ako. Okay, tagal kang hinintay. Shit, grabe. Tagal ka kayo. 13 ka pa lang? Naghihintay ka na? Talaga? Wow! Tanga! Soap natin. Tagal kang hinintay. Kilig! At paano ako? Paano tayo? Ha? Ako si Yuri, tanga. Slow. Niloloko mo lang sarili mo, Yuri. Walang tayo. Hindi magiging tayo! Sige! Sumuko ka. Yan. Pakawalan mo to. Pero ihanda mo ng sarili mo. Ihanda mo ng sarili mo. Ano mo pa? Itong nararamdaman natin, hindi ka na makakahanap ng ganito, Katrina.
Hindi ka na magmamahal ng ganito. Handa ka na bang isuko to? Oh, haba. Handa ka bang isuko to? Kay tagal kang hinintay. Katski Flores. Hoy! 2002. Galing mo. Eto, sana kaya kong sabihin na masaya ka para sa'yo. Sana kaya Sabi ko na para eh. sa'yo. Sabi ko na eh. Kasi pa umaasa pa rin ako. Sana ako pa rin. Ako na lang. Ulit. One more chance, 2008. 7. Ay, Ba 7 yan? ba? Oo nga, 7. She loved me at my Ano ba worst. yan? Masyado namang predictable. You had me at my best. At binaliwala mo lang lahat ng yon. And you chose to break Oy, my heart. tangix, meron pa akong line. Ay, sorry. I just made a Sorry. choice, boy. And you chose to break my heart. I'll I'll never never go far. Eric Santos, ano? Piolo. Ay, Even Piolo the pala yun. sky will tell you that I need you so. I don't get jealous. I've never been jealous. Ngayon lang. Tara, hindi ako kasama dyan. Ibang pelikula yan. Nakakabwisit. Hindi ako yun. Why? Are you jealous? Hindi, no? Wala akong laban doon. GL yun, eh. Laban ko doon. Ayaw. Nandun ka no, nagmahal ako. Nandun ka no, nasaktan ako. Nandun ka nung wala akong matakbuhan. Nandun ka nung kailangan ko ng kaibigan. Nandun ka nung kailangan ko ng kausap. Pag binabalikan ko lahat ng yan, minsan hindi ko na alam kung ano pa tayo. Kung sino tayo. Pero okay lang. Kasi ang mahalaga yung nandun ka. Yun lang, sapat na yun. Ano movie yan? Wala, gusto ko lang sabihin. Oo. Iba. Grabe, no? Tagal na natin magkakilala. Magkakilala. Hindi, pero Nice totoo. naman. Parang hindi ko rin naman talaga kasi alam kung kilala ba talaga kita. I mean, sino ka ba? Ikaw ba si John Lloyd Cruz? John Lloyd? Si Popoy? Ikaw ba si Idan? Si Lloydie? Ako na, hindi ko rin alam kung sino ba ako? Ako ba si Bea? Si Philbert? Si Tisay? Si Basha? Alam mo yun, yung sila ako, pero parang hindi rin sila ako. Parang ikaw sila, pero hindi din. Lahat sila ako, pero hindi rin sila ako. Di ba? Kasi parang, lumaki tayo sa harap nila, lumaki tayo sa harapan ng isa't isa, sa camera, ngayon, Instagram. Tapos lagi natin sinasabi kung maka-judge sila sa atin, akala mo naman kilala nila tayo. Pero, hindi ko alam kung ako lang, o ganito ka rin, yung, minsan hindi ko rin naman talaga alam kung sino yung ako. I mean, sino ba talaga ako? Diba? Hindi ko alam. Hindi, diba? Itong kausap ko. Sino yan? Si John Lloyd? O yung totoong ikaw? Sino nga ba? Sino nga ba yung totoong tayo? Meron bang ganun?
naalala ko tuloy yung line ni Basha, yung ano nga yan, yung now it all makes sense. Kahit na may nararamdaman akong mali, I chose to look away. I chose to keep quiet. Kasi ang sabi ko, na nagmamahal, naniniwala, nagtitiwala. Sabi ni Basha. O sabi mo? Sabi ni Basha, pero sabi ko rin. Kaya? Wala. Bakit? Teka. Bakit? Hoy! Anong ginagawa mo? Ano yan? Hmm? Ikaw ba yung nagigitara? Ang labo eh. Patingin nga. Ikaw yon? Patingin. Meron. Radyo. Mo, hindi May ko radyo. makita. Ayun. Taray. Gitara ka na ngayon. John Lloyd. Ano yan? John Lloyd o yung ikaw? Siguro. Alam mo to. Ano yan? You are my sunshine. Taray. My sunshine. You make me happy. when the skies are When gray. Well, I love that song. You never know, dear, How much I I love love you. you. Please don't Don't take take my sunshine away. You are my sunshine, My only sunshine. You make me happy. when the skies are gray. You never No, know how much I love you. Please don't take take my sunshine sunshine away. away. Please don't take my sunshine away. Namiss kita. Mamimiss kita. Uy. Ayay. Andiyan na yat. Naku. Yan na sunshine ko. Ngay, baby. Obey. Tingin. Kailangan ko na. Ha? Gusto mo siya makita? Oh my God. Come here, Yas. Say hi. Say hi. Hi! Okay, go. Kailangan ko nang patulugin to. Sige lang. Yep. See you when I see you.